Diaz, amigos y amigas. Uh, well, join me again in my morning walk where we discuss issues of the day sa programa natin, Walk the Talk. So, ito na po, alam maglalakad na po tayo with uh, Manila on the background. So, maganda pong topic ngayon and it is about the uh, very exciting development sa Quezon City kahapon. When where in fact, uh, We saw may, Mani, uh, Quezon City Mayor Joy Belmonte herself na we welcome si Mayor Isko Moreno na nagkatagpo sila sa isang uh, lugar na may okasyon pala si Joy pero syempre tayo naman na uh, kakabisado naman natin yung politika hindi naman yung aksidente <laughs> andon uh, uh, mukhang set up talaga yung makita sila doon alam nyo po mga magagaling na politiko, like Joy, they don't uh, reveal their cards too early. Uh, meron talaga sa buong pamilya, hindi po sila lahat na binibigay ang suporta sa isang kandidato. Pero makikita po natin sa body language nila kung kanino ba talaga sila. <clears throat> so yun po, tingnan nyo po ulit yung magandang view dito sa amin ganon po yung mga bahay sa matataas na bundok ganon rin po yung bahay namin pero hindi po yun sa amin <laughs> may swimming pool yan tayo wala, batya lang batya so yun po uh, they are very sabi na natin na politically astute or politically matured pero makikita po natin sa body language tulad dito kay Joy, kahit wala pa pong actual endorsement, pero kitang-kita na, she's really supporting. Ando rin siya, pumunta rin siya po nung, syempre, yung kanya po, yung relative niya, si Councilor Belmonte, isa sa mga speakers doon sa uh, Proclamation Rally, speaker rin po siya nung last year, nagmeeting meeting dyan yung Action Democratic Volunteers sa sa... Quezon City Memorial Circle. So, ando rin po si Councilor Belmo, Irene Belmonte. So, alam na this. Kung <laughs> kanino talaga. Pero po, ako po I, I've been fair to all of you. Hindi po ako pareho sa ibang Well, dating journalist po ako sa Philippine Daily Inquirer. Hindi na ako journalist ngayon, I can support anybody, pero a like po sa po sa akin. Meron mga journalist diyan at na-feature na natin ilang beses dito na kungwari po journalista pero nagpi-PR ako po ay resigned in the inquirer in, in 207 para maging PR kasi hindi po pwede wari ka reporter o broadcaster pagkatapos tumatanggap ka ng pera sa mga kandidato and then sinasabi mo na neutral ka, hindi po yun ako umalis talaga po and I declare to you sinasabi ko kung dati ko yung kliyente, dati ko yung kliyente kasi po sa si, uh, semi-retired na si Broadcaster broadcaster, blogcaster from 20 uh, from 2019. So sabihin ko po sa totoo, I'll be discussing about Joy. Uh, who was my client? PR client, campaign communication client. Ako po isa sa mga humawak sa campaign niya noong 2019 nung nanalo siya. From 2010 pa po I've been helping the Belmonte family nung tumagbo si Joy Vice Vice uh, Mayor kay Herbert Bautista so ako rin po nagpanalo kay Herbert Bautista na si Herbert Bautista naman po ay ay uh, kumpare ko ninong ng uh, ng third anak ko and ang kalaban naman ni Joy si si Mike Defensor ay kumpare ko rin na lati ko rin kliyente na tumatagbo ngayon mayor na ninong naman ng uh, second anak ko. So in short po, uh so baka sabihin niyo si si Caster, Bias. Pero nilalagay ko I'm putting all uh, uh the issues on the table para uh, para i-guide kayo po to whether to believe in me or not to believe in me. Kasi po ayo ayo I, I don't want to fool you. Alam ayoko maging plastic sa inyo. I want you to make the proper judgment. So when I talk about Joy, you know that con client is Joy, and uh, the friend, si Sunny Belmonte, former speaker, was also my former client. So when I talk about Joy, po, ang maganda lang nun, because I know Joy very well from 2010 pa. Uh, alam ko po talaga na she's really poor isko. Kasi ganito po, uh, hindi pa, without even declaring po kasi uh, tinan niyo po ang sitwasyon ni Joy ang kalaban niya strongest enemy niya si Mike Defensor na kinikerry naman si Marcos so hindi naman pwede si Joy kay Marcos at syempre po uh, medyo, medyo hindi rin po si Joy uh, masyadong okay sa mga kakamping sa liberal party kasi yung tatay na si Sunny has been a strong supporter of President Duterte. So, <laughs> alam, nagigita nyo na po yung point ko na mga politiko, they, they usually nangingibang iba silang bangka. Tulad lang yun uh, pinsan ni Joy, si Juan, Kid Belmonte, na nasa opposition naman sa so mga leftist group na congressman ngayon. Nakaibigan ko rin. Nakasama kami sa campaign ni Joy. So, magaling rin po yun, si Kid Belmonte. Vote for him po. Every time he runs, vote for, vote, vote for Keith believe ako doon sa bata na yun. So, yun po, uh, uh, Joy is really going for Isko dahil, you know, she she believes in Isko, she kwan, she uh, whether whether lantad or tago po. Kasi yung sinasabi ko sa inyo noon, yung mga politiko, meron sila sinusuporta na lantad Tulad yung mga mayors, lahat sumuporta kay uh, metro mayors na lumantad na sumuporta kay Kwan kay uh, kay Bongbong Marcos hindi po yung lahat solid kay Bongbong yung iba yun for the sake lang and then kung nakikita nila tataas yung meron ni, numero ni Isko magsi-switch na yung po si sila kay Isko so ganyan po mga politiko minsan iba yung uh, officially sinusuportahan nila uh, iba yung Kwan pero sa ground po sa mga tao binubulong nila hindi hindi si Bongbong tayo kay Isko tayo. So relax lang po tayo. Hindi ibig sabihin na nag-kwan uh, sila, nag-swear sila to support uh, endorse Bongbong doon na sila lahat. Hindi po. So ganun rin po kay Mayor Joy. So iba po yung declaration 'di ba yung kwart. Pero I really know in her heart na at saka in the family po. Kasi yung nga po si <clears throat> Si Sonny Belmonte na the old patriarch, the titular head of the Belmonte political uh, political clan, eh Duterte siya eh. Eh nakita naman po natin lahat ng mga kaling kay Duterte, sila Castriciones, yung na, uh, nagtayo ng party to support Duterte, si Martin Dino, si Juan, So ang dami na po si mga magunta dato po na bata ni Sarah. So andyan na rin kay uh, Isko. And also po yung mga vlogger sila Banat Bay, sila Nilo, lahat sila Kwan, Oli. So klarong klaro na po yan. We, we just read the political signs and really uh, it all points to yung mga DDS po. Andyan na talaga kay Isko. So yan ang maganda po. Talagang unity candidate si Isko talaga. Like ito si Joy. Kakamping ito. Pero nakikita nyo naman. Sa body language. Grabe yung welcome niya kay Mayor Isko. She really went out of her way. Kahapon. So uh, biggest boat po yan. Biggest. Uh, biggest voting block po, uh, kwan po yan. Command boat siyan. Uh, 1.3 million yan. Or more. Sa. Biggest in uh, Metro Manila. So, and it's really going for Mayor Isko. So, ang ganda po ng mga political developments. Kaya, kahit tayo po, effort-effort lang. Tulong-tulong lang araw-araw. So, please, malaking bagay po sa pagtulong kung i-share nyo itong blog to everyone. And, uh, uh, to all parties, to all uh, lahat ng mga kaibigan nyo kahit uh, Regardless kung sino-sino ang sinusuportahan niya. Share it to everyone po. At uh, also don't forget to re recommend to them. Or ask them to to subscribe to the Blogcaster Armandin YouTube channel. And see you in my next vlog. Mucho y gracias a todos. Sa lahat ng viewers ni Dean Armand Nocum. Subscribe kayo rito sa Blogcaster Dean Armand. At uh, mag-iingat po kayo mga kababayan, always keep safe and practice uh, physical distancing. May awa ang Diyos, makararaos din po tayo sa pandemyang ito.